Good morning po again. Kapit. Kapit lang. Bakit kayo hindi kaya makapit guys? Magila. Dito. Ulang na. Oh. Stop. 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 One, two, three. Stop. Go. Stop. Go. Up. Bali, dinideliver na po namin itong 6x12 size open type. Plywood marine ceiling po and Yarolong span. Dito po sa may Barangay Macaloong, Anda, Pangasinan. Free delivery po ito dito. Ay tsaka yung sa bahay kubo po is kasama po yung 2 center table. Tsaka yung gamit po naming Yarolong span, yan po yung makapal. And may mga gutter side by side po. Tsaka yung poste po niya is 4x4 size na good lumber po. Iban abante tayo truck lang nun. Pati alangan. Kung sino po yung gustong mag-avail ng bahay kubo, sa may Barangay Pangpang San Carlos City lang po kami. Sa may Purok 2 po kami, look for Emily or Ems Aquino. Ako po yun. Direct message lang po kayo dyan sa may Facebook page ko po. Or pwede po kayong bumisita sa amin sa may Barangay Pangpang. And may mga available sizes po kami doon na available. Mostly po is nipper roofing. Pag ganitong style or size and Yarolong span or aircon type na may bedroom, made to order po yun. Depende po sa size. Pwede pong build on site or ano po, customize. Direct message lang po kayo dyan sa may Facebook page ko po. Maraming salamat.